Magsakala ko nulay, sinamata, bakay kita rin, sinawalag Magsarang sokol ako, sinamita, bakay rin, awal bisan kita balahan, makapagkita, yato na kauro kainahan, sipak na, pagkaring akin na, nuhoy-soy ka, yari kita naknakat, panak-panak, bisan malang pakitaan takaw, yato na kaw nakayan, strik pa naman, yari kami kay asin nagliligaw, pagkakaw malayo na rulayin taman, suwetahin na kaw nakagliting-litingan, inaniat napikil wasinanganaman, nabang taka mo na ay mapagkatutuman, sa ingat ako ayang kuhatuman, pangbis sarahon tain, awalyan no, magkasusanulay na mga tayan ko, sampay pabihayaun malasara ako, yari kaw hadyanto ko, manakamu ko, yari kaw nakamu, habingi dyanto, sali ako kayo, masarangin mo, sawap dinapot pasok na magtulong-tulong, malukay na laimtap na kopya na nambong, napagkakaw naksakutin, katay malukay na, maraot na pabis sarahon, inakaw na, sentimental sa kami init, karuwa mo na, makasaksi na kamukay ayang auna, impagpakay-bakay na magsinakaw na, mga kami asirin nag-agad-agad na, dua kami karuwa, magagad-agad, sa pantun mata-mata, panak-at-mat, pang kami magpanaw na pangimba pahingat, ubos na magkatawbihan maglukuligat, ing kasi kulong na jamar wayrunhat, pang iniwang ditun pasaran hijamar, mabis na sa ini asiribi asintimintol, sawaming kami ini bakay-bakay asal, ing kasi kukay mo marihin na bumpan, ayan jaman yato kita magpasyal, ing kami ilay katakbakay nag-school-school, asal kami classmate yan magkurul-urul, asal ko rin katak na basya idol, mangmawaranong diya mabuntol, kag na kami nag-school basin grade 1, dua kami magpunyok ba mag-iban-iban, magluko-luko kami bihan hagitong daca, asal saya nilang kanya asal bihan, matagisan nila utok yan kapugbian ba, Queen kami ni maripis na raon, suway sarahon ko makasiring ko, siwo kami karuan agdaraan ko, sung-sung bakal sablong na jamar marika ko, biya kaulong napapatagal pamasak, ikarwasin taong kami nagrito, amunakin babae sa lalong bakay ko, ay laylong si English ya classmate ko, uy long na jamar ikaw in-idol ko, makari ako sablong nabihan mariparahin ko, uy risablong mayaman nag-stricto, nagrarasan bakay mo nagdarat, day katanda nung najamar mamala sa ako iban, ang mga biya iniwa favorite ko, ikatosin tahon ba nag-grade 3, maglonsol kami biyan ba isap kagi, bang kami pa school na ba mag-juri-juri, o ilong na si Jamar sung kaumari, diya kaulong narabusoy na hilit ng hababain, diya kaulong naro pa rin na hikapak lagi, hey lang kaya ka
palawin namin. Ikaw pa sa taon kami nag-grade school. Dua kami mag-agad-agad harap pa school. Lang nakalimutan ko siya kakulong kami. Dagsul, asal na. May nakakita lang ng mga subol-subol. Maluway na ikaw yan lang na asal idol. Pagka kami roon na mag-meeting-meeting. Pista roon talagang na imbukon puting. Biyang mo ako lang na jamal niya natin. Ikalimasing taon, mag-grade 5. Dua kami mag-agad-agad yan, maglawang ko karwa, magdaig-daig. Ang pailawayan po school mo yan, tuwig-tuwig. Amang mulod-lod-lodon yan, magdakbos mawid-wid. Song-song baka sulong nakakong mariraig. Inaw to kinilong nga biya, huwag nahilig. Huwag ilaw ko sibay-sibay kawa, kita si mga hatid. Ikaunon sintahon ba nag-grade 6. Dua kami asalan, malahong classmate. Ang anak ko mga wala nakagraduate. Nasabi ba ako, asirisin drama. Kapula mo bang ako magpakatrip. Inamot ko perfume, bisan tuilit. Pakahimuray na, mag-graduate na. Yan tulasaan ako panyasim na suna. Iulanan ko na biyan, harul 5. Pagkatumtungan ko, pagkalong ko, inla kauna. Bukod ka kita lang ko rin, nagjajanji na. Bang kita mabotong, mag-graduate na. Injanji na karwa, magtiyaon na. Ina ko kay mulong na jamar magkuna. Isir maya nang masitaw, dragadik na. Kung naman ba kaya sirito, nisus ako. Minuhi na ako, biyan pa, bye-bye ko. Makula mo bang sumakitin uko, magkabiyahin uwatay ko. Siya sa din, babaibat, titrip ko. Bang siya mihanap ko, tumtuman ko ba? Maabot magtagis ko, wag na yung mata ko. Baka pinibagay mihan na Susana. Unin pagkuhanan, pagkaroon na. Iyan ko na sa aning kampong pagkaroon na. Iyama kay ina, basyuna ko na. Maraw palang pinuray na kang masawahon na. Pagkaroon na bihan, kinanatip. Inanak kampong ko ba kayo ba nag-isun-isun? Suwailong na kita papat, tabak-tabakon, kalu-kalura kita balong natabukon. Mga ko wala na lupa ba yung pagpangasawa, bangkon sa lasa, paanawal ba? Nagdara kami biyan ninakaan masawa, makainimiyagan, inay na kay ama, nagdara na, tungko, iwan ka ka na. Iyo kusot na bihan, pakimuyok mama, kalu-kalura kita lang kumatay ma. Pagkainilihan, buyok mama, nung kumatirana. Biyato na kami pagkanadan na yung mga maumaas ko na mukalaong na kami nagpangasawal nakanuray na sabab di Muhammad Jamal inilong na maya na kay ganyan tulang siya lang na sin nakauna di makan na sa rakta ko sina di na ako kanilong na lupa magmuna ang paimbahay nila halaud-laud manguyaon mga magpunaw na puso kita-kitaon niya makajog-jog o putor na agad lang niya, na agad dain ang mga mamaas niya, pagkakuin asiriba, natay na, nagmiting-miting na kami man alang kusina, may takatulong ko sa nagpamama, na makahatiba ko kita lang magpakipot. Awang ko, nakulong magpakipot-kipot, o saralong nain magpakipot, yato na ako, kanilong ko kimimot-kimot, magpakarungog, pagkagulong ko katingog manok, ngayon inaw ko bihat, imbay nila laud-laud, mainuin ako at si magkajog-jog. Atulun ko yan, may rog-dog. Manghihilingi ako yan, may anuhod. Dumul-dumul ako yan, may linog. Dito na ako hapit na may mabungog. Imuranin ako niya, piyakaan. Na ako paragat na nakatihog. Yan ako simbuaya rito, naglilimbahod. Yan ako sinlukaw rito, nagdurog-dog. Pagka ako rito na biyan, tuwan hawawa. Mayroon na ako, makulong-kulong katanbasin, makakita. Niya tuling kampon niya, maas bata. Kapit na lang nito, jamar magila ka. Pagkain ako niya, kaya hukutan na. Ingkataan, usporis niya, kontipon na. Ininak ng mama na. Inakulong mo mga sahuklok na. Pagka ako rin tulong ko, tuwan hababa. Diyan ako asiriba sa utsok bata. Inuman ko tonong ko di kawahita. Pagka ako rin mo anak kampung niya. Pagka na po niya kiyahukutan na. Limakan na maunin na maun niya. Wilang na ito niya ikaw gawan ka na. Ito na ako sa ingan, nagnanganganga. Inamaw niya nagkakadyong sa niya ma.
Unal-unal sumaita, ikamaita, makararaon na tuan himpaya. Apit na ako tuan, matuan magmulalong, kung tumajila ka, pagkakulong ko, dito na muna, inagunalong ko lang nakalakain na. Ayaw puntayin kami maniyaon na, pagka kami bisara na ipagtiyaon, di ko'y sampalang ko, hati yung talong kami ayaon. Magtuloy na siya, kakutimuhon, pagkakamulong na jaman maniyaon na, ininahon kailong na biyadiin na, mga akulong na mag-school na asawab, mangkitalong na biyan, anak mga anak na, implaip kulong na mayroon na, pagkakaulong ko na kapikil mag-school mo na, baraw pakitalong ko magbaywad na, mataod dalawang ko ba injamaa, mataod dahin bang sa Fatima, pagan na kami makayawad na nakapagkawa. Atiwang ka na, wala na kawa, wanagagading kulis, iwan giyanta. Kusudlatan. Ano naroy na maampo na ako, yung nangabisra kay mo ula-ula ko. Bang takaw na asawa, batimwak ko yato, aw na mga anak, tabang kutak pito. Aw na mga kadusina, warayang apo ko. Bang kausin na kauna, ako naman na. Aw na anak, na mga walis madusina. Namang mga kamilong ko ikaw pa ma, yung painyan di ko asirit kung tuma. Inatali ko iniba-iban na vista, pagka ako kanya nakarosa-rosa, ibot-ibot turay na ako mama. Mapatood ako laong inanuray, bisan ko kaya kadangin halaw matay. Malungay na nagpakay-wakay, ibarang nagtunang wala na hiwala. Kapag ulaon na simo-simo, ay nagkakilasa, parayang piluto iban, sumay kita magkasi, ayang simo-simo. Pagkakauta ka ba na unang isisiuto, bisan ka ulit makawa manasa kulando, bisan sa pangakawa na asawa, yung kasiwan na sa kusopra manobra. Isot ako nabi, patuanaw mo, pangan palanuna, iwan masawa. Hindi ko makisip.